Nagawian natin ulat kaugnay ng COVID-19 updates dito sa Bicol Region kasama ang Department of Health, Regional Office number 5 ng inyong regular host, Sir Marlon Duterte. Mamaya po natin makakasama si Sir Marlon. No? At ngayon ay ako po muna, ako po si Marlon Atun at tayo po ay magkakasama kasama ang Department of Health Regional Office number 5 sa Pumuli Dr. Vera. At unang makakapanim natin, makakaugnayan natin ngayon sa ating COVID-19 update ay si Dr. Monray Isaya Mansilla. No? Siya po naman ang Head ng Planning, Implementation and Technical Management for COVID-19 Regional Deployment and Vaccination Program. At siya rin po naman ay ang Head ng Communicable Disease Prevention and Control Cluster. So, ngayon ay mabibigyan natin ng daan ang tipo namang Department of Health. I would live din ito sa DOH CHDB call FB page. Magandang umaga po, Dr. Monray Isaya Mansilla. Hello, isang magandang umaga po sa ating lahat. I'll just be sharing my slides, sir, if that's okay. Habang hinihintay natin, mga kaibigan, si Dr. Mansilla, titingnan natin, malalaman natin ang assessment ng National Vaccination Program dito sa ating lugar. Masasabi ba natin na ito ay isang success na? Mga kaibigan, sa larang mga kaibigan, si Doc Monray Isaya Mansilla ng Department of Health. Magandang umaga po, Doc Monray. Isang bakunado at boosted na araw po sa ating lahat. So ako po ay ngayon ay magbibigay ng balita tungkol po sa ginawa po nating National Vaccination Days Part 4. At makikita po natin sa results po ng ating bakunahan mula po March 10 hanggang March 20, 2022. Ito po ay yung period kung saan ginawa natin yung National Vaccination Days Part 4 ay nakapag-accomplish po ang Bicol Region ng kabuuan pong 79% ng ating target po na coverage. So, ang Bicol Region po ay binigyan ng target po na 108,388 kung saan po tayo ay nakapagbakuna ng 85,561 jobs. Ito po ay equivalent sa 79% overall in Bicol Region. Kung makikita po natin, halos sa lahat po ng probinsya po sa Bicol Region ay pumalo sa 80% and above coverage. Dito po sa second doses po. Ngunit medyo nahirapan po tayong ma-achieve yung mga targets po natin sa senior citizen, sa booster doses lalo na po, no? At syempre meron din po tayong struggle na nakita dito po sa ating primary dose series. Kung titingnan po natin ang mga datos po ng iba't ibang mga probinsya po natin sa Bicol Region, ang naka-achieve po ng 100% coverage ay ang mga probinsya po ng Catanduanes at ng Camarines Sur. At ang sumunod po sa mga probinsyang ito ay ang Masbate at 80%, Sorsogon at 70%, at ang Camarines Norte po at 63%. Ang Albay Province po ay nakapagtala lamang po ng 46% ng ating coverage for the National Vaccination Days. Ito po yung pinakamababa po among the provinces na nakita po natin sa bakunahan na NVD4. So, ito pong National Vaccination Days 4 ay nakapagdagdag po sa overall accomplishment po ng Bicol Region in terms sa coverage ng ating COVID-19 vaccination, kung saan makikita po natin na overall, ang accomplishment na po ng Bicol Region is at 71%. Relative po ito doon sa target po na 4.9 million na mga Bicolanos and Bicolanas na kailangan mabakunahan sa COVID-19 vaccines. So sa 60 years old and above po, mula sa target na 473,075, we have already vaccinated po 368,996 or 78%. At mula naman po sa 18 years old to 59 years old, nakapagtala na po tayo ng 79% coverage.
Ito po yung pagbabakuna natin ng 2.5 million na Bicolanos and Bicolanas compared po doon sa 3.1 na target po natin. And for the 12 to 17 years old, we have already achieved 81% coverage po. From the target na 794,000, we have already vaccinated 645,000 po. So for the 5 to 11 years old, slowly po, we are gaining din po yung momentum as we receive more vaccines din po from our NVOC. So currently, we were able to vaccinate 36,370 jobs or equivalent to 4% po in Bicol Region. So nagpapasalamat po tayo sa lahat ng mga nakibahagi, tumulong, nagpabakuna ngayon pong National Vaccination Days. And hopefully po, mapataas pa po natin ang ating mga coverage. Ito pong pagpataas ng ating mga coverage po ay isa po sa mga criteria para ma-de-escalate po natin yung ating alert level. So currently po, mababa na po ang health utilization rate po natin. Kasabay na po dyan yung bilang po ng mga taong may COVID-19. Ngunit hindi pa po maka-de-escalate ang ating karamihan sa mga munisipalidad at probinsya. Ito po ay sa kadahilanan na mataas pa rin po ang bilang ng mga hindi fully vaccinated po na mga Bicolanos and at the same time yung mga senior citizen. So again, na pinaparating po natin na ini-encourage po natin ang lahat na magpabakuna na the soonest possible time. Ito po ay hindi lamang para maprotektahan po ang inyong mga sarili laban sa COVID-19, kung hindi para marating na po natin at makabalik na po tayo sa alam natin na normalcy. And at the same time, matulungan na rin po natin mag-gain yung ating ekonomiya. So with this, maraming salamat po and good morning. Doc Mansilla, good morning once again po. Yes po, good morning po, sir. Okay. Ito lang po, meron po tayo ditong simpleng tanong lang po. Yung since narinig na natin yung development ng mga bakunahan dito sa ating rehiyon, may kukonsidera ba natin na yung National Vaccination Days 4 ay success? At kumusta po yung assessment natin ng National Vaccination Days Part 4 natin sa Bicol Region? Ito ba ay may kukonsidera nating success as of this time, Doc? To this day po, the 79% coverage is basically below doon sa sinet po sa atin na target, no? So we are really aiming for 100% target po for our national vaccination days. We could have done better, but again, pinapasalamatan po natin yung ating mga nagpabakuna at nagbakuna. And because of this, we consider success ito pong campaign dahil kahit po madami po yung na-encounter din po nating challenges, kasama na po dyan yung mga vaccine hesitant po na mga dapat mabakunahan na hindi pa rin po nagpapabakuna ngayon, ay talagang sinuyod po ng ating mga health workers. We tried, we innovated yung ating mga strategies para po ma-reach po ito. So we are continuously improving para po mas maging successful po yung mga succeeding natin na bakunahan. Opo. Doc, panawagan na lang po sa lahat po para tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating pagpapabakuna sa kabila ng pagbaba ng mga kaso ng COVID-19 sa ating lugar po. So pinapaalalahanan po natin ang publiko na patuloy po natin i-practice yung BIDA Plus strategy po natin. So nakikita natin sa mga news, pababa na po ang ating mga kaso, pababa na po yung bilang ng mga taong na-admit gawa po ng COVID-19. At kasabay po ng mga balitang ito ay ang nagiging kampante na po ng mga publiko. Okay? Nagsisilabasan na po tayo, nagtatanggal na rin po tayo ng mga masks. Pero wag po nating kalimutan na ang banta ng COVID-19 ay nandiyan pa rin po. Lalo pa, hindi pa tayo lahat ay 100% fully vaccinated at may booster pa. So sa ibang mga bansa, no, tinitingnan natin kasi meron na silang mga surge ng cases. Pero sa Pilipinas po, ang nakikita ng mga eksperto bakit hindi pa tayo nagkakaroon ng surge is una, tuloy-tuloy pa rin po yung pagsuot ng mga mask ng mga Pilipino. At nagpa-practice pa rin tayo ng BIDA Plus strategy po natin. And at the same time, nakita sa pag-aaral na maaga natin sinimulan yung booster doses or yung pagbibigay ng booster doses para mas mapataas yung kapasidad ng mga tao labanan ang sakit. So ito ay
isang pruweba na epektibo po yung ating pagbabakuna kahit may mga surges sa ibang bansa dito sa Pilipinas nagluluwag dahil madami ang nabakunahan at dumadami na rin po yung nagpapabooster ay napoprotektahan po tayo laban sa severe diseases. Kaya ini-encourage natin ang lahat, tuloy-tuloy po natin suportahan ang pagbabakuna. Higit kailanman, ngayon po natin kailangan pataasin ang coverage. Nang sa gayon ay hindi po tayo mahuli at hindi na tayo magkaroon ng mga cases or surges ng COVID-19. So with this, maraming salamat po. Thank you very much for your time, Dr. Monray Isaiah Mansilla, Head of Planning, Implementation, and Technical Management for COVID-19 Regional Deployment and Vaccination Program. Also, he is the head for the Non-Communicable Disease Prevention and Control Cluster. Thank you very much, Dr. Monray Isaiah Mansilla, sir. Okay, at this point in time, meron po naman tayo pang another guest from the Department of Health, Regional Office number 5 in the name of Miss Hailin Dul, Health Program Officer 2, Health Facility Deployment Unit. And she will be discussing to us an update about healthcare utilization rate at CUR. Good morning po, Ma'am Dul. Ayan, magandang umaga po Sir Marlon at sa ating mga tagapakinig at tagapanood dito po sa Ulat sa Media. So para naman po sa Healthcare Utilization Rate Report as of March 20, 2022, so sa kabuuan po ang Bicol Region ay nakapagtalaga ng 1,025 COVID beds kung saan 38 po nito ang nagamit which is equivalent to 3.7%. Ito po ay nasa low risk kung saan ang ICU beds 85% po ang nagamit and mechanical ventilator, 2.6% po ang nagamit para sa ating COVID beds or COVID mechanical ventilator. Samantalang dako naman po tayo sa ating DOH hospitals. So umpisan po natin sa Bicol Medical Center. So ang Bicol Medical Center po ay nakapagtalaga ng 158 COVID beds kung saan 4 po nito ang nagamit, equivalent to 2.5%. Kung saan ICU beds for COVID utilization, 16.7% po ang nagamit. Mechanical ventilators for COVID utilization, 2.6% po ang nagamit. Samantalang ang Bicol Region General Hospital and Geriatric Medicine, 63 po ang kanilang naitalagang COVID beds. Isa po ang nagamit nito, which is equivalent to 1.6%. Ang ICU beds for COVID utilization, at saka ang mechanical ventilator, wala naman pong nagamit. Para naman po sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital, nakapagtalaga po sila ng 99 COVID beds, kung saan 6 po nito ang nagamit, which is equivalent to 6.1%. Ang ICU beds for COVID utilization, 17.2% po ang nagamit. Mechanical ventilators for COVID utilization, 4.7% po ang nagamit. So, punta naman po tayo sa provinces or lalawigan dito sa Bicol Region. So, umpisan po natin sa province of Albay. So, excluded po dito ang cities and ang BRTTH. So, ang province of Albay po ay nakapagtalaga ng 22 COVID beds. So, next slide please. 22 COVID beds po ang kanilang naitalaga kung saan wala naman pong nagamit dito. And next po ay ang province of Camarines Norte, kung saan 117 po ang kanilang naitalaga. 14 po nito ang nagamit, which is equivalent to 12%. Samantalang wala naman pong nagamit sa kanilang ICU and mechanical ventilator. So for Camarines Sur naman po, excluded po dito ang cities and ang DOH hospitals. So sila po ay nakapagtalaga ng 21 COVID beds, kung saan wala naman pong nagamit dito sa 21 COVID beds. So for the province of Catanduanes, sila po ay nakapagtalaga ng 72 COVID beds, kung saan 3 po nito ang nagamit, which is equivalent to 4.2%. Wala naman pong nagamit sa kanilang ICU beds and mechanical ventilator. So for the province of Masbate, excluded po dito ang Masbate City. Sila po ay nakapagtalaga ng 8 COVID beds, kung saan wala naman pong nagamit sa 8 pong ito. So for the province of Sorsogon, excluded po ang Sorsogon City dito. Sila po ay nakapagtalaga ng 59 COVID beds, kung saan 4 po nito ang nagamit, which is equivalent to 6.8%.
Samantalang wala naman pong nagamit sa kanilang ICU beds for COVID utilization and mechanical ventilator for COVID utilization. So next po natin sa cities natin dito sa Bicol Region. So umpisahan po natin sa Legazpi City. Excluded po dito ang BRTPH. So sila po ay nakapagtalaga ng 58 COVID beds kung saan wala naman pong nagamit sa 58 na ito. And sa Ligao City naman po, sila ay nakapagtalaga ng 42 COVID beds, wala din pong nagamit. Tabaco City, sila po ay nakapagtalaga ng 38 COVID beds, wala din pong nagamit. And sa Iriga City naman, sila po ay nakapagtalaga ng 56 COVID beds, wala din pong nagamit. Well, for Danaga City po, excluded po ang BMC dito sa census na ito. Sila po ay nakapagtalaga ng 102 COVID beds. Wala pong nagamit sa 102 COVID beds na ito. And for Masbate City naman, sila ay nakapagtalaga ng 36 COVID beds, kung saan isa po ang nagamit, which is equivalent to 2.8%. So wala naman pong nagamit sa kanilang ICU beds and mechanical ventilator. So for Sorsogon City naman po, sila ay nakapagtalaga ng 74 COVID beds, kung saan 5 po nito ang nagamit. So equivalent to 6.8%. So wala naman pong nagamit sa kanilang ICU beds and mechanical ventilator. So yun lamang po para sa healthcare utilization rate report. Again, this is Ms. Halendal. Back to you po, Sir Marlon. Oh, thank you very much, Ms. Haydin Dal. Napaka-comprehensive ng information na nakuha natin from Ms. Haydin Dal, Health Program Officer 2, Health Facility Development Unit. So makita natin na talagang halos wala nang ginagamit ng mga facilities dahil nga po sa patuloy na pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa Bicol Region. Okay, so thank you very much po, Ma'am Dal. Thank you very much. At this point in time, may mga announcement siguro, Yung mayroon isang katanungan tayo na kita kanina pero nasagot na yung kanina ni Dr. Mansilla kung bakit hindi pa na bababa sa alert level 1 yung ilang mga probinsya dito sa Bicol region dahil nga po mababa pa din yung vaccination na outcome or rollout sa mga lugar na hindi pa na ibababa sa alert level 1 ang alert level status. Okay. At ngayon for the COVID-19 updates and announcements, good morning. Nandito po si Miss Joanna Angela V. Prianas, Project Assistant 3, Information Officer, Communications Management Unit. Magandang umaga, Miss Joanna Angela Prianas. Good morning. Good morning po, Sir Marlon. Good morning po sa lahat ng mga nakikinig for our ulat sa COVID-19 update. So, I was tasked po, requested by RESU to share our COVID-19 updates for March 20, 2022. So, for March 20, 2022 po, mayroon lang pong naitala na isang kaso ng COVID-19 sa buong rehiyon po ng Bicol. Ang isang case po natin ay mula sa Baaw, Camarines Sur. So the rest of provinces po and cities, wala naman pong na-record na cases. So cumulative cases lang po, ito po yung total na bilang ng kaso na nating naitala. Simula nung tayo nakatala ng 3 cases noong 2020, ay nasa 59,010 na po ang cases na naitala sa Bicol Region. For recoveries naman po, isa rin po ang ating naitala at ito po ay mula sa probinsya ng Sorsogon. So we have a total recoveries na po na 54,817. Wala naman pong naitalang bilang ng mga namatay sa ating rehiyon as of March 20, 2022. Wala pong naiulat sa ating RESU from our provinces. So total deaths pa rin po natin is at 2,274. So to recap lang po, meron lang po tayong isang kaso ng COVID-19 case for today as well as isang recovery po na naitala. For announcement naman po, diretso ko na po, Sir Marlon, nais lang po natin i-share yung ating health events for the month of March. So for March ay ating ino-observe ang Colorectal Cancer Awareness Month, Rabies Awareness Month, Women's Week sa first week po ng March, Philippines Digestive Health Week sa second week ng March, International Ear Care, March 3 po yan, National Women's Day, March 8,
and World TB Day po sa Thursday, March 24. So tomorrow po, in line po with observation ng ating colorectal cancer, ay let me take this chance po na i-invite po ang ating mga tagapakinig as well as our media na mag-join po sa ating media dialogue tomorrow kasi may makakasama po tayong specialist, isang colorectal surgeon from Bicol Medical Center upang po magbigay ng talakayan patungkol sa colorectal cancer. So sa gitna ng pandemya po, parati pa rin po namin pinapaalala sa lahat na alagaan po natin ang ating kalusugan at wag din po natin kakalimutan ibang health programs ng Department of Health. So yun lamang po, Sir Marlon. Good morning po. Okay, maraming salamat, Ms. Joanna Angela Brianes. Ang ating po namang Project Assistant 3, Information Officer at the same time for Communications Management Unit. Thank you so much for the updates and some announcements. Okay, thank you very much po dyan sa DOH CHD Bicol Region 5. So, may nagtanong dito, ano pong complete name ng designation ng Miss Highland? Yes, Miss Highland Dal, D-U-L-L po, Health Program Officer 2, Health Facility Development Unit. Okay. At yan po naman ang ating COVID-19 update sa ngayong araw na po ng Lunes na inyo pong napakinggan dito sa Ugnayan sa Bicol ng Philippine Information Agency Region 5. Na kasama natin ang ating mga stakeholders from the Department of Health Regional Office number 5 sa pamuno ni Dr. Vera. Of course, na kanina si Dr. Monray Isaya Mansilla. Sinundan siya ni ni Miss Highland Dal at ni Miss Joanna Angela Brianes. Okay. Kami po ay magbabalik ang inyong ugnayan sa Bicol ng Philippine Information Agency Region 5 with ninyo here. Standby sa aming pagbabalik sa programa. Inyo pong makasama si Sir Marlon, Sir Marlon Duterte sa programang Ugnayan sa Bicol Talakayan portion. DOH-CHD, Serbisyo sa Ludicolo. Kita ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH, may dekalan na